Panalo dyan. 3 sa loob ng 1 minute. Sige, sa loob ng 1 minute. Palit! Boom! Wala! Seryoso. Wala, natalo ka na, ano? Mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At siyempre magpapalaro na naman ako ngayon sa mga bata mga katupay para bukas Lunes kung sino yung mananalo, mayroon sila pang bounce sa school mga katupay. At siyempre ibigay siya yan galing sa kanila. At siyempre bago ang lahat mga katupay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated ka sa i-upload kong mga video mga katupay. Alright, ang gagawin namin ngayon mga katupay, ang ipapalaro ko sa kanila ay paunahan na makapasok sa butas ng karayom na sinulid mga katupay. Sino yung makauna, siya yung panalo. Sa loob ng 1 minutes mga katupay, ang challenge sa kanila. Kasi malilinaw naman mga mata nito mga katupay, din mga bata pa eh. Saka madali lang sa kanila, ito yung karayom, maliliit. Yan yung karayom mga katupay, yan. Yan ang karayom at yung sinulid, yan. Ito yung mga katupay, at siyempre, sa loob lang ng 1 minute mga katupay. Ready? Okay, sandali ha, sandali na. Magbilang ako. Okay, ready? Ready? 1, 2, 3, go! Lang, bilis lang. Ayusin mo, Jasper, ayusin mo! Tapos na Raisa! Tapos na, grabe, ang bilis ah! Ang linaw ng mata ni Raisa. Sabi, ibitawan mo, kaya, pakita mo. 49 seconds na. Ayan na mga katupay, di ka na makita kasi sobrang late ng karayom. Ang panalo ay si Raisa. Hawakan mo Ray. Okay, panalo si Raisa. Linaw si Jasper ay talo. Okay, si Raisa ang nanalo at bigyan na natin ang kanyang premyo. Tangik, Ben. Para may pangbaon. Para may pangbaon sa school. Tanggapin mo ang iyong Thank you po. premyo. Okay, salamat sa pagsali. Alright. Okay, ang kasunod nating contestant. Dito, ganyan. Okay. Okay, ready? Ready? 1, 2, namatay. Okay, ready? Ready? 1, 2, 3, go! Tapos na kuya. Ang duya, kanina yung pa pinapasok. Kanina pa pinapasok. Ang bilis ah. Sige, panalo. Ipakita mo sa camera. Yan ang ganun mo sa ano mo. Ayan ang karayo mga katupay. Naipasok ba talaga, be? Opo. Yan mo. Yan. Hindi makita. Tapangan mo sa kamay mo, Ray. Ayan mga katupay. Napasok talaga. Oh, ang liit ng karayo mo. Hindi kasi nakikita. Oh, yan oh. Basic. Yan. Okay, hawakan mo sa Shaira. Okay, tanggapin mo yung Uy, Shaira. Shaira. Okay, sunod na maglaban ay si. Okay, ang premyo mo, may pamahon ka na bukas. Oh, thank you po. Alright. Okay, next. Kunin mau-mau naman. Oh my God. Yan. Kuya, wait lang kuya. Wag mo, paano mo yung ano? Wag mo na magtusok. Mamaya na. Mamaya na magtusok. Mamaya na. Ganyan na. Okay, ready? Ready? 1, 3. Wala. Ganyan. Layo mo ng kamay. Layo. Ready? 1, 2, 3, go. Okay. Ayan na lang dalawa. Seryoso na ang Kuya, pasok na. Nauna si Zero. Nauna si Zero. Pasok na. Nauna man si Zero. Maya, kasi na yung mga talo, sila na naman maglalaban. Okay. Pasok ko sa'yo, di ba, Zero? Yung 3, yung panalo. Oh my gosh. Okay. Panalo na si Zero. Zero. Pakita mo, Zero. Karayom, yan. Diba, madali lang. Tanggapin mo ang iyong premyo pangbaon bukas.
sa school. Alright, o sino yung... Sino Uulit yung... ko yung hindi nakakuha. Oh, ulit. Dalawa magkapatid. O sino yung hindi nakakuha? Oh. Ayan na naman sila, nagunahan na naman sila mga tupay kung sino una makakapasok sa karayom. Pasok na agad siya. Hindi kasi ako marunong. Di ba? Hindi ako marunong sa sweet. Pakita mo. Yan, pasok na mga katupay. JJ. At siyempre, bigyan na natin ng kanyang premyo. Dapat kalaban ko si Jasper. Okay, sandali lang ha. Di ba? May pambaon na siya. Dapat ko dapat School, 20 pesos. Alright. O, sino pa ang hindi naglaban? Panalo dyan. 3 sa loob ng 1 minute. Sige, sa loob ng 1 minute. Balik! Boom! Wala! Seryoso. Wala, natalo ka na, ano? O, kaya naman niya yun. Kaya naman. Panalo na si Saysay. Okay, pasok. Okay, bigyan mo na kita sa'yo ng ano. Okay, dali lang, di ba? Oh. 40 plus. Okay, ito yung premium mo, Say. Ano masabi mo, Say? Thank you po. Okay, may pagbaon na sa school. Alright. Okay naman, Ban. Kuya, ano na bibili ko dun sa... Bibili niya. Sayang. Go. Go. O, sige. Bilisan mo. Kayang-kaya mo yan. Bilis. Bilis. Sige. Pasok mo. Seryoso ah. Padila pa oh. Pasok na? Ayun, pasok. Malinaw talagang mata. Ako yung pinakamalinaw, kuya. Mali. Bato yun sa timer mo pinagano ko. Ako pinakamalinaw kasi. Sa timer mo sa ano eh. Nakabente? Look, nakampe. Okay, ito na yung nag-iisa ka lang, wala kang kalaban eh. Okay ba? Masaya? Okay, masaya pa rin mga katupay at panalo walang talo dito mga katupay. Alright mga katupay, natatapos din natin ang ating palaro sa araw na ito mga katupay. At siyempre mga bata, masaya ba sa laro natin? Pauna, malilinaw ka lang mga mata nito mga katupay. Hindi pili sila mapasok, wala pang 1 minute, pasok na yung sinulid sa karayom. Ang liit ng karayom mga katupay. Alright mga katupay, nandito na lang mga katupay ang aming bagbablog sa araw na to. At siyempre, bago tayo magtapos, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe. Mamaya na kasi, mamaya mo na yan eh. Para maging updated ka sa i-upload kong video mga katupay. At siyempre, pakita mo na ba? Okay, masaya ba? Masaya! Hello! Oh, pamugi! 15! Alright, bye-bye!